Hello everyone! So ngayon, nandito tayo sa Dagupan para mamili ng inverter welding machine. So nandito tayo ngayon sa Traced Power Tools. So ayun yung mag-ama ko namimili na sa loob. So ayan, dito kami nagpunta kasi maraming tools at karamihan sa product nila ay made in Japan. So ayan, kitang-kita nyo guys, marami talaga silang paninda. Kagaya ng napili ng asawa ko na inverter welding machine, Kawasaki, made in Japan din siya. So ayan guys, itutur ko kayo sa loob. Ipapakita ko sa inyo kung ano pa yung mga produktong binibenta po nila. So ayan, marami siya sa loob guys. Maraming pagpipilian. So, meron din sila ditong mechanical tools, gardening tools, at tools and equipments. Kompleto sila dito guys. Ang daming pagpipilian. Ayan. So ayan guys, ipapatestin natin yung ating napiling Kawasaki inverter welding machine. Ito ang pinili namin kasi marami nagsasabi kasi maganda at matibay or quality ang Kawasaki welding machine. Madaling bitbitin at dalhin kahit saan. Madali din siyang gamitin at garantisado. Hindi siya nag-shut off di tulad ng iba na kusang humihinto o nag-overheat. Naka 300 na yan. So ayan guys, itutur ko pa kayo sa loob kung ano pa yung mga binibenta nilang mga tools, power tools, and meron din silang pang electrical, generators, and many more.
guys yung inverter welding machine nila. At meron din silang motor para sa mixer. So ayun guys, meron din silang solar street light, iba-ibang brand. So ayan, pagdating dito sa bahay, binuksan ko siya ulit para i-share sa inyo. So ayan, para sa amin maganda siya. Dahil yun nga, maraming nagsasabi na maganda at quality talaga siya. Mas maganda kasing bumili sa mismong store para matitesting mo siya on the spot, and aside from that, pag may depekto, may sasaulin mo din siya agad. Nabili namin siya ng 3,800 at may 6 months warranty po siya. Ayan.